Hi guys! Muna ni akong mga collection sa mga tanong mga datuon o mga pangalan. Parehaan ni pangalan ani kay Forever Rich. Kani ang pangalan ani kay Mother of Millions. Kani siya ang pangalan ani kay Moneymaker. So maghimuguro ni kwarta ng tanuma. Tapos kani ano siya ang pangalan ani kay Millions. Tapos kani Fortune Plant. Tapos kani man yung ilang gingan sa dog Jade Plant. Ano siya nga ako ang bag-o nga mga baby akong gipang alagaan. Kani ang akong kuan, kani akong Moneymaker plant kay bonsai ni siya. Pareho aning akong Millions bonsai. Mubuwak ni siya og pink. Kani siya mubuwak ni siya og violet. Tas kani siya basta ko kay ilag sa ngalan ani. Basta kay gaganahan ko niya nindot kay siya. So guys, showing you another set of my collections sa mga tanom. Nani siya nga akong mga peace lilies. Puti ang buwak ani niya. Pinisad siya kay bird's nest. Guwapasad kayo siya nga siya plastic. Kini siya guys, kay taas na kayo siya. Guwapa kayo. Dagang kayo naibugan ninyo. Okay. Nandot kayo siya nga pagkahangit lang. Taas na kayo. Masad na siya. Ang akong rose. Sige lang niya siya pamula.